Sama ni cellphone na, labi yun. Guys. Hello mga kagahi! Welcome back sa panibagong video namin. Ngayon magluluto tayo ng chicken inasal ala Telma. Itong manok na to, minamarinate muna natin ng bawang, luya, at saka tuyo at kalamansi. Mga kalahating araw. Ngayon, piprituhin na natin or aasalin. Ito gamit namin, oh. Ito lang kasi wala kaming uling. Hiyak mo, hiyak. Ito yung dinner namin mamaya. Hindi pa nga luto. Bango-bango na eh. Ito, mainit na yung kawali. Lulutuin na natin. So, dito na lang kami mag-asal kasi wala kaming uling. Hindi kami nakabili. Nakalimutan namin kanina. Inuna namin yung halaman namin kasi may bumibili. Ang mga bulaklak ko. Wow, ang bango, parang chorizo. Naamoy nyo ba mga kagahe? Ang bango-bango, oh. Busog pa lang. Nabubusog na ako. Ay, busog. Busog na busog. Wow. Naamoy talaga yung ano, bawang at saka luya. Parang mag-inasal. Guys, oh. Oy, sir. Modyol, sir. Muna tayo. Modyol. At saka ito mga kagahe, oh, yung ulam namin, paksiw na ginataang tulingan. Paksiw na tulingan na ginataan. Musayo, di ay. Ang sarap-sarap talaga pag may mais na kanin. Makain ba kayo ng mais na kanin? Wow, oh. Ang sarap-sarap. Wow. Natatakam na ako. Okay, so juicy. Oh, wow. Mga kagahe, ito na oh, naghain ako ng ginataang paksiw na tulingan. Sarap-sarap. Hi! Malapit ang maluto mga kagahe. Sarap guys, oh. Ito yung dinner namin ngayon. Hindi pa kami makain. Nagugutom na ako sa amoy. Tikman mo muna, oh. Anong lasa? Sarap guys. Pag yan na to, sarap guys na yun. Ako di ay. Uy, ako no. Udah. Hi, Mimi. Halo. Aduh. Guys, dalawa ng grill pan yung ginamit ko kasi para madali kasi gutom-gutom na eh. Gutom na kami. So, dalawang ano na grill pan.
Mga kagahi, naluto na po yung yung first batch na nilagay ko dito sa kabilang pan. Guys, hintay-hintay lang kayo ng maya-maya ha. Kakain lang kami maya-maya. Buong pamilya. Mga kagahi, tara, kakain na tayo! Guys, kakain na tayo guys. Mga unata. Magkain na tayo. Guys, kakain tayo. Saan ba? Wala may dami tulog yun, ipahin. Kamay tayo guys, magkamay. Kaya pa, ako kong kabaw. Wadi gamit ang buwan eh. Wadi gamit ang buwan eh. Madapli ang kutsara. Wadi gamit. Dapat yan, para? Ano? Anay sabaw. Saan kay sus? Ami? Ikaw? Saan kayo? Sure, okay. Dili, ang gana kay kananay mi. Si Papa kay gigi ako nga nang sus pa ko. Meron mo ko yan. Ang sa'yo na yun. Guys, kakain tayo guys. Mga kagahi. Kaon. Yeah. Guys, kain tayo na naman. Guys, kain tayo. Ikaw na, guys, kain tayo. Ay, makakain tayo? Inana. Inanay. Kakain tayo. Ha? Wala ka na, inakaon ta. Mga kagahi. Ha? Mga kagahi, kakain tayo. Ikaw mo. Tim. Liko. Gibuwagan ka pala eh. Sige. Maulan eh. Laro ka dyan. Ano, Tim? Gimingaw sa uya. Maulan. Pag maulan siya pumaligo, kung sa'yo ta ka naligo, di. Mga kagahi, oh, maanghang yung sa sawa namin. Sige ka? Ito yung sauce, tino. Tanaw lang sa camera ya. Ano sa camera ba? Hindi ko eh, titing. Grabe ko ba ang rice roti? Sus, manambok ka. Ano eh? Hey! Titing, pagkuha daw na siya. Mga kagahi, halin kayo tulingan. Tulingan mo diha. Mangko mo diha. Angko mo diha, tulingan. Ang tagal itong simpo na ate. Umulan guys. Kain tayo guys. Ba't balik? Bugan, gawin ko yan. Ikaw? Kando ka, wala na yung flat ulam eh. Shout out sa uyab ni Titing. Buwagan na ni Muday. Kinsa man ang uyab ba? Number 1, number 2, number 3. Ano ko? Takot na. Tingan-ting. Shout out ayun. Shout out yan. Shout out sa uyab ni Titing. Naghihinganan ng part. B. Part? Napay B. Kasi topic na karon part. Asin. Apa yan? Listen. Shout out ni Twin Flores. Flores family. Flores family. Dili man ikuan din. Ako rin oy ani. May ilaw. Abutan na na. Asus naroon na sa ilaw. Ilaw na. Makabingin ako gagawin eh. Shout out sa Ramos family and Dumalag Kapis. Shout out sa Tagaliti. Ang kanila. Sa Tagaliti niya. Nga unta. Wala, dinito na. Eh, yung bunsa. Oh. Nga unta mitsaw. Isa may mga kailan dito na Kita man sila na Mutanaw na sila sa TV po. Pero ato. Mga naka-hi Micho. Hi, Ray ko ni Micho. Ano ro? Sige bo. Sa
Mag-amana. Diyan, ano yung doon, no? Sumisaya ka ba? Ay, lagi na sa TV. Ang sumisaya, nagkaon, yung manuhan. Hindi mo na nagda. Nga tada. Muna pagka na ng TV, mo anak ko, wala nagda. Na. Shout out ko na Pilar at Bamitaon. Naalag sa island. Tanaw mo ito na metro. Ito. Guys, mabuhos na guys, oh! Mga kagahe, don't forget to 3. Like, Like. share, and subscribe, and click the notification bell. Danay nga, ay danay, naon ta. naman ako, ina, wala na, ina. Okay kayo. Bye! Pag